guys, maraming. Anong puno to? Anahaw? Palm tree. Palm tree. Okay, continue walking. Walking and walking. Pero nagda-dry siya. Bakit mga dry? Ang berde ng paligid. Ako din eh. Nakakaramdam na. Ay, may mga nagpipiknik. Makikain kami dito sa nagpipiknik. Mapanghin naman yung naamoy ko. Nagpipiknik sila. Mga kabayan yata yan. Ay, ang ganda doon, no? Sa baba. Ay, hindi para kabayan.
dito. Ayan, ayan daw, tawag dyan is conversation from nature. Ayan, itsura niya guys. Ito siya. Conversation from nature. Daw ang tawag doon. Oh, saan na yung ano natin? Saan na tayo? Naligaw na tayo? Andun yung daan sa taas. O, so aakyat tayo? Hindi, Oo nga, aakyat tayo. mapupunta natin dun. Baka lusot din naman doon. Yan. Sa ito. Ang natatarget ko itong Taas ng puno. corner up. Corner up. Ayan. May daan. Anong tawag dyan? Reservoir. Lake. Yan yung lake ng Symphony Lake. Baba ko sa dito ka na si Mama. Symphony Lake. Symphony State. Oo. Ayan, may daan ka na pataas. Closer. Closer and closer. Yan yung back. Dito ako sa may back ng symphony stage. Yung itsura niya guys. Dito ko kayo yan. Ito yata yung Symphony Lake. Yan siya guys. May mga tao din doon sa kabila. Kabilang area. Yan. Ang ganda niya. Anong tawag dito? Picturean mo ako. Oh my God! Oh my God! Basta! Maputik! Hindi ko na siya makita guys kung nag-focus ko na siya ng ayos. Kasi this is the original site where 11 seedlings of para rubber residences were first successfully planted, and then 1877 these rubber trees gave rise to the birth and growth of the plantation rubber industry first in Peninsular Malaysia. Nabaon ako sa putik. Oh my God! Ala, then how can I wash my legs? Oh yeah. Hindi ko na siya nakita. Nalibog ako sa tubig guys. Sa maputik-putik. Putik-putik. Here we go.
usually mga water lilies. I can do it! Ay, okay na ba? Ang init?